Good day. So, we start with our um, discussion on the working definitions and multi dimensionality of poverty. So, as we all know, poverty is an old as an existence of human life and human history. The continuous improvement of societies across regions and incomes and many of institutions has shown that there is an equal response to development and access to quality of life. And this leads to accumulation and affluence beyond human needs for survival. And our usual triggers and drivers. for an equal access of people the basic needs, resources, goods, and services. So, ito yung ating mga tinitignan sa mga pag-aaral sa poverty kasi lumalawak ang ating definition ng poverty. So, hindi na lang siya yung standard na kahirapan na siguro alam natin sa nakaraan. Uh, we often associate poverty with economic poverty in that matter. So, as I was mentioning, in terms of income inequality. So, ito yung ating mga nakakagis na. Ano, no? So, pag sinabing mahirap, sasabihin may kakulangan sa pera or yung panggastos. Th that is, there are individuals, communities who are better off than others. Hindi natin naiiwasang magkumpara. However, the increasing complexity of poverty has provided various sub-areas. No? So, hindi na lang siya income inequality. Merong economic security, may problema sa kalusugan, may problema sa mga institusyon. So, lahat ng kakapusan nakarelate doon sa poverty na ating tinatawag. Okay. Kasama din dyan ang financial illiteracy kasi tinitignan din natin yung access to financial institutions sa isang source din of poverty. Sa ibang dako, tinitingnan din natin yung health, yung kakulangan ng akses sa tubig, sa malinis sa tubig, sa serbisyong medikal, at marami pang ibang bagay. And there's also this feat of the discourse of uh, Nobel laureates, Amartya Sen and Esther Duflo recently. So, kilala silang mga uh, champions of poverty in economics. no Sabi nga ni Amartya Sen na the disparities in social opportunities, gender for example, and looking at the multifaceted nature of the problem, and the situations of the poor. Sabi pa niya, you cannot draw a poverty line and then apply it across the board to everyone the same way without taking into account personal characteristics and circumstances. Kasi nagiging kagawian sa economics, halimbawa, na yung konsepto ng poverty line. So parang one size fits all siya. No? Kaya lang, ina-argue na nga ngayon na hindi kasi pare-pareho o pantay-pantay ang pinanggagalingan natin sa konsepto ng kahirapan. Sa isang banda, sabi naman ni Esther Duflo, na poverty is made of multiple angles. It is not just lack of money, but it is also lack of education, lack of health, lack of information, lack of political inclusion, and awareness, etc. So yan, so nire-reinforce lang nilang dalawa yung pagiging malawak na konsepto ng poverty bilang pag-aaral, hindi lang naman sa economics, kundi sa ibang aspeto pa ng ating pamumuhay. Tapos, um, siguro mas relevant sa atin sa Pilipinas yung geopolitical nature or sources of poverty na tinatawag. Sa Pilipinas kasi merong dalawang klase ng kahirapan. No? Although this is more linked on income inequality. So this is the urban poverty and rural poverty. So yung rural poverty ay associated with the disadvantage of groups, usually farmers and fisher folks. So sila yung mga target groups sa rural poverty of which sa Pilipinas mas mahirap pa ang mga fisher sa farmers no kaya lang sa sa urban poverty ito naman yung associated with urbanization city centers yung pag pagpunta ng mga tao sa city centers for example sa atin sa Metro Manila and this relative disparity of farmers and fisher folk in terms of income generation Does that differ even in developing urban centers in rural urban areas? Ito yung tinatawag na yung rural urban, yun yung mga adjacent ng mga lugar sa city centers na nagde-develop din, mga suburbs kumbaga. Yan. However, it must be noted that there are these rural uh, urban areas, there is a mix of rural and urban poverty. So, mas nagiging mas masalimut yung diskurso kasi hindi lang siya... Purong urban, purong rural. Ito ay isang halo. So, depende yan sa pag-unlad ng isang lugar. Sa United Nations, uh, meron silang Millennium Development Goals na in-update recently to the Sustainable Development Goals. no? So, nagiging forefront ng UN ang pagtugon sa kahirapan, hindi lang sa ilang bansa, kundi sa kabuuan ng daigdig. Kaya lang, um, hindi siya isang one-size-fits-all. So, napakaraming aspeto ang tinitingnan sa pagtugon sa kahirapan. So sa masasabi ko mayroong tatlong bagay ang pagtugon dito yung alleviation, mitigation and reduction, no? So yan, so hindi lang siya yung kasi karamihan sa mga programang sa kahirapan ang tinitingnan natin alleviation. So hindi lang yun ang tinitingnan sa poverty. So sa sa isang banda ang SDGs naman o sustainable development goals is more on a long run and a dynamic, sustainable, multifaceted, multidimensional approach. And it also recognizes the multi-stakeholder nature of poverty as enshrined in the former MDGs. Uh, kung maalala natin or kung alam natin, kahit yung mga institutions gaya ng Asian Development Bank at World Bank, sa mga slogan nila naka din yung pagtugon sa kahirapan. Ano? Yaan. Kaya lang sa mga programang ito, kailangan natin ng mga data para suportahan ng policy makers, academics, development workers, and stakeholders in terms of collaborative action and decision making to address this uh, issue of poverty. So there recognition of multi-dimensional nature of poverty necessitate the stakeholders to find a common agenda across stakeholders, understand the nature of poverty as a collaborative action in the hopes of providing a collective agenda and feasible target setting. So napakalinaw na hindi lang isang grupo ng tao ang nangingibabaw sa mga programang ito. Sa suma total, poverty may be associated with the lack of human investments in education, health, financial literacy, gender biases, which are the major themes from MDGs to SDGs. Poverty from the lens of academics, and poverty uh, policymakers, development workers, and stakeholders are also different, different no? So iba-iba yung pagtanaw ng iba-ibang grupo sa problemang ito. Kaya nga nirerecognize yung multi-participatory nature of poverty in both in research and in applied work. At merong mga agreements and disagreements kaya kailangan pinag-uusapan yung pagtugon sa problemang ito. Halimbawa, academics often rely on data on the ground to justify conclusions emanating from the research agenda. This data is on the spectrum of qualitative quantitative research methods which necessitated the importance of flexibility in research methods approaches and analysis. It is imperative that we work on the mix of method mixed methodology approach methods to poverty research so that data may support qualitative evidence and vice versa. Tapos ang isa pang uh, nakadagdag sa sa pananaliksik sa kahirapan ay yung nangyari ngayong panahon ng pandemya no it has changed the research landscape making technology more important kaya lang itong paggamit ng teknolohiya ay kailangan na din isa-alang-alang bakit kasi yung mga ating kinakausap ang mga mayhirap pwedeng hindi kasi nila gamay yung paggamit ng teknolohiya no so yan so isa pa yung pag-apply ng mga resource na to yung sa poverty studies no so yan. kahit yung mga recipients natin tinitingnan din natin no this research and results and outcomes may feed into the decision making of policymakers and program managers so yun yung pupuntahan niya no ginagawa ng academics pupunta sa mga policymakers. however it must be recognized that both public and private spheres may have constraints and considerations in addressing poverty no so hindi lang yun isang grupo ng alam On the one hand, academics and policy makers, maybe on top of the poverty problem. Usually, ganito yung sitwasyon. Eh. Nagmamando yung mga nag research akademya, sa mga sa gobyerno. Pero sa kabilang banda, on the other hand, yung mga nasa baba, development workers, NGOs, both local and international, iba ang pananaw nila sa kahirapan. Ano? So, yan yung kailangan din nating ingatan kasi nagkakaroon ng disconnect yung ating mga pagtingin sa kahirapan. No? So, iba yung just looking at the numbers versus personal experience. So, medyo nagbabanggaan yung mga ganyang perspektiba. This disconnect is a staple source of debate among stakeholders that may either provide solutions or prevent forming collaborative or collective plan. So, kailangan gamitin natin yung mga diskursong ito bilang uh, advantage sa atin hindi yung nagpapatagal dapat nakikreate tayo ng atmosphere of collaboration so we recognize our differences and we continue to work together ilang po